What is up guys? Ako'y nagbabalik. What's up mga gamers? Ako'y nagbabalik sa panabago na namang anime fighters. Dito ang lag na yun. Bullshit. Tapos ang ingay ko dito sa tayo. Nakasukasar. Ayun na. Jeez, that's crazy. Kung nagtataka kayo kung nasin mo nga ako. Jeez, but kita ko yung mga anime yung mga tanga to. Jeez, nakakita ko. Mga tanga. Yo, papakita ko sa inyo guys kung nasan yung All Might ko. Kasi nawala kasi yung page nung lakas tayo. Ito nga pala yung All Might ko guys. Yan, nandito na siya, incubator. Kakalagay ko lang siya kanina. Si Papa mo. Madami nag-comment yung kaibigan ko. Madami, wala comment sa akin. Cancel. Oh, kala ko maka-cancel yung revelation of Stitch. Sorry kung lag talaga guys siya. Sobrang lag talaga. Dito tayo sa Attack on Titan mag-grind. Today, mag-grind tayo sa Attack on Titan. Hindi ko tinatapos yung quest dito sa Attack on Titan kasi tinatamad ako. Meron tayong 3 hours pa. Ito yung mga best unit natin ngayon. Wala si Papa mo. Papalagay mo na siya. Ito nga pala si Deku. Ganda na guys. Ganda yan si Deku. Ito, lalabanan natin si Red Hook. Si Red Hook. Si Titan, si Red Hook guys. Si ano. Yun lang yun. Madali lang yan guys na. Hindi tayo mag-grind. I-video ko kung paano ko i-grind dito kay Red Hook. Hello Red Hook. Giant 2. Hindi ka naman giant eh. Hindi tayo mag-grind. What's up? Kukunin ko yung mythical dito guys. But first papaleveling ko muna yung mga unit natin. Ilan ba makukuha kayo? Giant. Parang hindi yung mga takas yung matilok ah. Hindi po ako naka-auto-clicker. Nag-comment kung gusto kong kaibigan na pumunta. No. Auto-clicker. Sorry talaga guys kung hindi ko na-videoan kung paano tayo lumakas dito. Visit kasi files yung wala. Yung video guys na burra. Sayang talaga yun guys. Ano kung pwede mabigit dito? Si 600 ko super. Kasi dito makabigay ako dyan. Ito bali 5, 7, 10 atangan eh. Shit talaga guys, nangangati ako. Sige guys, siguro iano ko na lang to, kakat ko to. Pag madamo na tayong golden ko na open, iano ulit yung video. Siguro guys, dito muna yan. Bye bye. And what's up again guys? And after lumipat nga pala ako dito after 30 minutes o 20 minutes kasi may nga yung unit natin guys. Mahirap patay nun kasi hapa billion yun. Shit, naka ano lang tayo.
76 million. Namimiss na kita, papa mo. Namimiss ko na si papa mo, guys. Ano ba yan? Ano ba meron dito? Wala. Doon pala yung sa isa. Tapos dito, incubator. Saan may ano? Walang Mary. Okay. Okay, try natin mag ano. 0.00098%. Sheesh, sana may makuha tayo maganda. Kahit epic lamang. Time trial. Siguro guys mangingitan na ito. Try pag unang pumunta. Itong 70. Ano pa kalag guys. Nag-auto clicker lang ako guys. 6. Sheesh, sir. Epic guys. Isang piraso. Let's go. Sheesh, rare. Sana may tao sa time trial guys. Para makahingi tayo ng tulong. Pok. Ang pinakamadadaling. Click ko nga lang yung guys. Pero, yun, pati siya. Ayun, walang tao sa time trial. Galing. Pero nga natin, ikot the best. Ito yung pinakamalakas ko. No. Yun. Guys, sasama tayo. Huwag mo akong saraduhan. No. Yun guys, hindi tayo nasaraduhan. Kasi minsan nagsasarado agad yan eh. Jeez, let's go. Let's go, lakas niya guys. Tulong tayo mamaya. Guys, ang lakas niya. Makakahabol pa tayo dito guys. Let's go, ang lakas niya. Kasi yung mga unit ko nandun pa sa dulo. Sa dulo-duluan ng naday. Jeez. Nasaan siya? Ayun, nagbukas. Aso na, halika dito. Ang bilis niya guys. Paano na yan? Hindi na ako nakakatulog. Ay. Sobrang bilis mo naman. Ito yung pinakamabilis. Napakpak dito. Papakainin ko pa lang yung pinakamalakas na unit kasi. Uy, may ano dito. Ano man yun. Uy, charge. Ano to? Meron dito pa. Halos hindi natin agad pinaka. Dito parang hihihihi tatapos. For me. Yeah. Siya nung pipindot. Siyempre. Malakas siya. Please don't leave me. I need to. Alis na ata siya guys.
ka ba ang puto? Malayong room na yung naabot ko dito guys, I know. Let's go. Tayo sa mga noob-noob lang. Capital City, oh. Jeez, ang bilis. Shit, ano? Oh my goodness. Ang bilis, patay yan. No, umalis na siya. Ano ba yan? Oh my. Ito na nga lang ko. Umalis na siya. Down there. May hina pa nga. Siguro guys, pakainin ko to. Tapos ipupush ko rin naman kay ano yun. Select all can select. Anong level na to? 72? 72? Hindi pa nag-level up. Ano? Hapa lang. Sheesh, that's crazy. Boy. Tsaka siguro, hindi mo makakapag-upload ng Roblox content for 7 days kasi mag-ipon ako. 369. Mag-ipon ako ng ayun na. Ito ba ma-search ako? Hindi ko. Siguro fruit tayo. Siguro daan. Sige, tignan nyo. Matatlo na ako may hope. Charge dito. Ano pa makakuha? Kasi ito. Bigla ako nakuha ito. Nag-i-spin lang naman ako. Ganito. Ayun, may tiga na ako. Hindi na pang ano dito guys. Ano? Hindi na pang 1 million dito. Hindi ko mga pang Dolphy dyan. Ito may experience ako dito. Ano po? Time trial. Surge. Hindi pa. Umangat. Ayun, ready talaga angat yun. Okay, siguro guys mag-ano ulit ako. Ipon ako ng pera, pero hindi ko muna tatapusin. Ito, ay hindi. Huwag ito si Gumitical. Autolock. Gumitical. Sheesh, that's crazy. Sasaglitin ko lang ito eh. O, diba? Tapos lang na lang guys dito eh. Malapit na nga pala ako magsara ng tindahan guys. Siguro pag saktong 10. Yan. O pag natripan ko na mag-off ng tignan nyo guys. Pag pinatay ko ito sa Blackbird dito na may 1 million ako. Si Whitebird pala. Wala nga pala si Blackbird dito. Pag pinatay ko ito sa Whitebird, hindi nga sasaglitin lang yung mga unit ko no. Ano yung mawawa ko dito? Sheesh, not enough. Wow. Tignan nyo kasi mga damage nyan guys.
level ni All Might. Pag nang katapos niya naman dun, pagkatapos niya makakapag dun, sana magka-trading dito, no? Wala, 1.5 times 2, wala rin naman magkamit yan. Gusto ko talaga, guys, please comment nyo dyan, tapos tulungan nyo ako kunin to si Luffy, guys. Please, nagmamakawa po kasi, no? Kasi tignan nyo, may 3 na akong Miku, Mickey, bataw to. Ano yun? Ano? Maliit? Malaki. Yung tag 25? Ito. May bote ka dala? Wala. Balik mo ha. Ito. 25. Thanks. May bumili kasi guys. Oh, try ko kumuha ng 3 nito. Kasi alam ko malakas ito. Kasi bago magana ito eh. Slay. Ano ba ito guys? Alam ko. Ito. Ano ba yan? Kasi alam ko ito yung nakukuha. 1.5%. Ito. Guys. Please, pa-mention nga ako guys kung ano yan. Please guys. Kahit unti pa na subscriber ko. Pag dumami yung subscriber ko. Please guys. Please, I need your help. I need your help guys. Kasi gusto ko talaga kunin si Luffy guys. Matagal na sa akin yung 3 Mihawk na yun. Bullshit. Hindi ko pa rin siya makuha. Please talaga guys. Please. Kaya nga na pag-isipan ko na ilagay dun si tsaka tatry ko kunin si Don Flamingo dito. Ilang stars ko yan. Para makuha si Don Flamingo. Wait. Meron akong isang hindi nabubura. What is that? Oh, ito. Try ko kunin si Don Flamingo guys. Kahit ilang mythical pang Mihawk yan. Kukunin ko si Don Flamingo guys. Tatry ko. Please guys, tulungan nyo po ako. Nagmamakaawa po ako. Tulungan nyo ako. Kunin si guys. Si Luffy. Nagmamakaawa po ako sa inyong lahat. Please, tulungan nyo po ako. Please lang po, tulungan nyo po ako. Please, nagmamakaawa po ako. Kung sino man makakapanood nito tapos naglalaro kayo nito, please. Magmamakaawa po ako sa inyo. Kahit ano gagawin ko, basta tulungan nyo lang ako. Para kunin si Luffy guys. Please guys, please. I promise. Kung tutulungan nyo ako guys, ito yung username ko. Ito. Guys, ito yung username ko. Accept ko lahat ng mag-aano sa akin. Friend request. Please guys, hindi ko talaga ng tulong eh. Please guys, tulungan nyo po kumuha ng Luffy. Para mas lumakas ako kasi. Zero unality. Ano yun? Naunlock ko na ba yun? Naunlock ko na siya guys. Saan yung meteor? Where the meteor? We are the meteor.
Dami meteor. Saan yung meteor? Hindi ko nandito lang yun Ito tayo meteor eh. Ayun o. Ayun yung meteor o. Sheesh, no! Mga sarili no. Last ng tama mo. Mga sarili pa Ito tayong secret boss dito. Ay, Devilin Tree. Alam ko may secret boss dito eh. Nota ko na. O baka nilipat na siya. Please guys. Mamakawa talaga ako sa inyo. Select. Duwan. Need ko lang talaga ng tulong para makuha si Luffy. Guys, kung gusto makuha si Luffy dito, alam mo kung malakas yan. Gusto ko siya makuha. Pero guys, kukunin ko muna si Doflamingo. Pero guys, sana naman panoorin nyo to. And siguro guys, dito ako natatapusin itong video na to. Like, comment, and subscribe. And please help me guys unequip. Tignan nyo kasi guys please help me. Ayun may 3 mihawk na po ako. Please help me. Kunin ito yung craftable dito. Ito guys, tignan nyo pag inunlock ko to. Tignan nyo guys, pwede siya pero please guys, I need help to siguro dito ako natatapusin tong video na to. Like, comment, and subscribe. Peace, yo.